Ang ikatlong kabanata ng unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Kaya't nang hindi na kami mga katiis, ay minagaling naming maiwang nangag-iisa sa Atenas. At aming sinugo si Timoteo, na aming kapatid at ministro ng Diyos sa Ebanghelyo ni Kristo, upang kayo'y kaniyang patibayin at aliwin tungkol sa inyong pananampalataya. Upang ang sinumay huwag mabagabag sa pamamagitan ng mga kapighatiang ito, sapagkat kayo rin ang nangakaalam na itinalaga kami sa bagay na ito. Sapagkat sa katotohanan, nang kami ay kasama ninyo, ay aming sinabi ng una sa inyo na kami ay mangagbabata ng kapighatian, gaya nga na nangyari at nalalaman ninyo. Dahil dito naman, nang hindi ko na matiis pa, ako'y nagsugo upang matalastas ko ang inyong pananampalataya. Baka sa anumang paraan, kayo'y nangatukso ng manunukso at ang aming pagpapagal ay mawala ng kabuluhan. Datapwat nang si Timoteo ay dumating sa amin ngayon na buhat sa inyo at nagdala sa amin ng mabubuting balita tungkol sa inyong pananampalataya at pag-ibig. At laging kami inaalaalang mabuti ninyo na ninanasang makita kami na gaya naman namin sa inyo. Dahil dito'y nangaaliw kami, mga kapatid, tungkol sa inyo sa pamamagitan ng inyong pananampalataya sa lahat naming kagipitan at kapighatian. Sapagkat ngayon ay nangabubuhay kami kung kayo'y nangamamalaging matibay sa Panginoon. Sapagkat anungang pagpapasalamat ang aming muling maibibigay sa Diyos dahil sa inyo, dahil sa buong kagalakan na aming ikinagalak, dahil sa inyo sa harapan ng aming Diyos. Gabit araw ay idinadalangin naming buong ningas na aming makita ang inyong mukha at aming malubos ang inyong pananampalataya. Ngayoy patnugutan nawa ng ating ding Diyos at Ama at ng ating Panginoong Hesus ang aming paglalakbay sa inyo. At kayo'y palaguin at pasaganain ng Panginoon sa pag-ibig sa isa't isa at sa lahat ng mga tao, na gaya naman ng amin sa inyo. Upang patibayin niya ang inyong mga puso na walang maipipintas sa kabanalan sa harapan ng ating Diyos at Ama, sa pagparito ng ating Panginoong Hesus, na kasama ang kanyang lahat na mga banal.